Ayan siya guys. I-open natin siya ngayon. I-open natin siya ngayon guys. Samahan niyo ako guys. Ayan guys, nailabas ko na lahat ng mga binili ko. Yan guys, pupunasan ko muna sila guys. Pupunasan ko muna. Kada may bibilin ako guys, pinupunasan ko nito. Ini-sprayhan ko nito, tapos tsaka ko siya pupunasan. Ganun. Kung tatanungin nyo ko ano to guys, pinakulo ang dahon ng laurel. Ayan. Ayan guys, punasan muna natin sila para ma-cleanse sila, ma-cleanse. Ayan. Ewan ko guys, hindi pa kayo naniniwala sa laurel. May likas kami dyan sa mga ganyan. Kasabihan. Kaya simula nang napanood ko yun, last year pa, nang nag-trending ang luya. Sayang na, hindi na ako nag-YouTube. Nag-stop ako sa YouTube. Sorry guys, luya pala yung nasabi ko dyan. Laurel yun guys ha, sorry. Obsession guys, para yan sa mga black spirit, para mga kulam ganun. Black magic ganun, bawal ano rin yan, taskaro yan, taskaro. Ito naman yung tiger eye, para sa money yan. Ito obsession ulit, adventuring, para rin po sa pera. Ako guys, naniniwala ako sa mga bato-bato guys, promise. Ayan naman guys, how light pala yan, pampakawin, para sa peace of mind, tapos para kung medyo negative feelings, ganyan. Ayan, okay na. Tapos pausukan na natin siya guys. Dito ako nagpapaubos na nilalagyan talaga yan ng incense. Tapos ito yung sage ko na ginagamit para pang-cleanse.
tayo guys. Ayan. Nalimutan ko palang isama yung iba kaya pinagsama-sama ko sila. Kinuha ko sila sa mga pwesto nila para mausukan sila sabay-sabay. Collection guys. Binaksan ko yung pink. Kawaii! Kaiju to ka kawaii. Mama, nante kuko yan no tenga. Yung guys yung asin na may tubig tsaka bigas. Ayan, dito natin ilalagay sila. Kasi dapat daw nakaharap sa pinto. So, ang pinto namin. Ayan guys, yun siya. Bigyan ko siya ng candy kasi sabi dun sa binila namin, kailangan daw may candy at chocolate. Ito yung shui. Tapos, andyan yung alcohol namin. Ang pagpabango sa bahay. Ito talaga yan sa gate. Yung gagawin ko guys, kasi tempera, tapos si Budo-chan, tapos yung bigas, tapos yung laurel. Yan, katunayan, naglalaro ako talaga dati pa. Tapos ito. After all, ba muna yung pera guys, tapos gumawa naman ako ng prosperity ball. Lalagyan natin ang bigas at yung dahon ng laurel. Ayan, may lighter pa ako guys kasi nagsusunog talaga ako ng dahon ng laurel guys. Dati pa talaga yan. Wala pang pandemic guys. Ngayon ko lang yung mag-pandemic. Pwede niyong sulatan ng wish yung laurel. Pwede niyo rin lagyan ng coins. Guys, pasilip ko sa inyo laban itong akin.
yung naputol ko na piyaw. Ayan siya. Tapos, yun, yung mga dahon ng laurel, tsaka yung mga bato-bato. May mga wish ako dyan nilagay. Yun lang guys. Bye-bye. Ayun na guys. Yung Chinese name. Siyempre inilay. Hindi sila papadusis. Guys, yung nagpunta kami sa nakaraan sa Jinja. Ilagay ni Papa dyan para remembrance. Ayan guys, thank you for watching. Ayan ang aking hinilga sa Chinese New